Tayo ka po. Anong sinabi mo kanina, te? Anong pagkakaiba ka mo? Hindi ako basta nakakatayo eh. Yun ang sinasabi mong may pagkakaiba sa ngayon. Iba, kasi pag ako'y nakaupo, bago ako tumayo, humahawak muna ako. Ngayon, Oh, basic na lang sa'yo ngayon. Wala nang kahirap-hirap. bakit ganun? Kasi may sapi po kayo. Nawala. May palipadahangin po kasi kayo. Ay, ganun. Oo. So, yun ay sakit sa espiritual. Yung kinalas na po yun ni Papa Jesus sa pamamagitan po ng tiwala nyo po sa ating Ama Jesus pong Jesus Nazareno. Kakatiwala. Ngayon ate, Ako dito. magaling ka na yan. Ngayon, kung gusto mo pang bumalik at mag-follow up check up, kung wala ka nang nararamdaman, di huwag ka nang bumalik. Ngayon, kung gusto mo pang bumalik, nasa sayo na. Sama ko. 1 week o kaya 2 weeks. At least, nabigyan na ng kasagutan ang Ang tagal. karamdaman mong sakit. Kailan pa ba yan, te? Yung nararamdaman mo yan? Wala nung mama-stroke ako. Naramdaman ko na yung unti-unti ito para ba naiksi. Oo. Tapos, pag ako iihi, kailangan ito gamitin ko kasi pantay siya. Pag ito, hindi siya pantay. Hindi abot. Ayan, te. Tayo, ate. Tingnan mo kung ano talaga pinagkaiba niyan. Lakad. Normal na lakad lang. Normal nga, bakit Yan. na yun? Na mild stroke po ba kayo, te? Isang beses lang kayong tinamaan ng mild stroke. Marami nang tumama sa akin. Ayan, yung mata ko. Napiktuhan. Na-operahan na. Pero wala. Wala. Ayos na yan, te. Masaya ka na yan. Masaya na ako. Pasalamat ka kay Papa Jesus, te. Thank you po, Lord. Binigyan na ng kasagutan ng iyong Nasama sa karamdamang sakit. Hawakan mo siya, te. Nga. Nga. Thank you po, Lord. Taga sa- Ganyan Laguna pa kami. Tagal mo talaga hinindayan. May taon na po. Taon? Taon na. Mga how many years po? 22, 23, 24, 25 po. 4 years? Buhay pa yata mga ganyan. Swerte mo, ate. Pinagaling ka na ni Papa Jesus, te. Pinagaling ka na ng iyong paniniwala sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Bye-bye, ate. Bye-bye, te. Tay. Ate, bye-bye. Salamat. Ang saya ni ate, oh. Ngiting tagumpay. Ha? Ano? Exercise kasi baka ka kumabali. Gawa na pag magaling ako. Huwag ka na mag-alinlangan, te. Naibalik na siya sa dating formate. Ha? Salamat sa inyong pagtitiwala. Bye-bye ulit. Thank you. Ingat sa pag-uwi. Si Lord na may gawa. Sa akin po. Thank you po, Lord. Oo, may